Maya't maya ang paghahon ng mga hauling truck sa Kalangitan Landfill sa Kapas Tarlac nitong umaga ng Lunes, October 14. Patunay na business as usual ang kumpanyang Metro Clark Waste Management Corporation. Pero kung tutuusin ayon kay Vicky Gaitos, Executive Vice President ng MCWMC, malaki na umano ang nabawas sa bilang ng kanilang mga kliyente na pinagsisilbihan simula nang mag-umpisa ang kanilang legal battle sa Clark Development Corporation at BCDA sa issue ng Build, Operate, Transfer na hindi pinayagang makapag-renew. Ayon kay Gaitos, ang malaking syudad sa Northern Luzon gaya ng Baguio City at ilang key city sa Bulacan na may malaking bulto ng basura na ibinabagsak sa kanila ngayon ay umurong na. Yung isang malalaki namin is from Bulacan. Yon. We also lost Baguio. Kasi syempre, ang dami ng basura ng Baguio. They had to make do. Pero may assurance sila na pag talagang yung medyo stable na, babalik sila sa amin. Kinumpirma din niya na as of October 5, wala na sa kanilang kamay ang waste management sa Exclusive Economic Zone ng Clark. Yun, aminado kami hanggang tapos na yon ng October 5. Ngayon, meron silang accreditation guidelines. Hindi naman namin kayang i-comply kasi nga, ang nakalagay doon, dapat yung landfill outside Special Economic Zone. Yung pong landfill namin nasa loob. Kaya disqualified kami. So, kahit na yung mga kliyente, naming locators doon, na nanghihingi ng extension, hindi namin mahakot kahit wala kaming magawa eh. Mayorya ng residual waste ng lokal na pamahalan sa Central Luzon ay sa Kalangitan Landfill bumabagsak. Iba pa rito ang mga pribadong kumpanya na nasa magkakatabing economic zone na di umano'y apektado na rin ang kanilang waste management ngayon. Konsiderahin nating private companies yung nasa loob ng yung locators ng Clark. Yung locators lang mismo nasa 750 na yun, 800, no? Yung SBMA, okay, SBMA about 350 yata yung nakalist namin kliyente, hinahakutan namin sa opisina yon. Samantala, bukas na dialogo ang ipinagkaloob ng MCWMC sa kanilang mga kliyente via virtual conference kasama ang local media. Dito lumalabas na hindi lamang ang mga lokal na pamahalaan ang may pangamba sa napipintong malaking problema ng pagsasara ng Kalangitan, kundi pati na ang mga waste management facility firm na humahawak sa hazardous waste materials. Wala pa umano kasi silang alam na existing na landfill na malapit sa kanila ang accredited na humawak na kanilang disposal. Wala pa pong facility na kayang mag-accept ng treated waste po. Wala po kaming alternative facility na pwedeng pagtabunan currently po. Bali, in-inquire na po namin sila, sir, yung capacity, yung mga permits, if may issued permits na sila from DENR to accept treated waste, and they answer that they have yet to receive those permits. So, if mag-close yung Metro Clark now, wala po kong alternative for disposal. Samantala, sa mensahe ni Vicky Gaitos, Executive Vice President ng MCWMC, mahalagang mabuksan na diskurso umano ang pagresolba sa basura, lalo na ngayong election season, mapalokal at national na kandidato, dahil hindi lamang umano ito issue ng negosyo na may kinalaman sa kanilang kita, kundi sa kalikasan na maraming apektadong mamamayan. Hindi naman ho namin sinasabing kami lang yung solusyon. Ang sinasabi namin, makatutulong kami sa solusyon. Kaya sana, sinasabi nga sa mga wannabes o sa mga even yung mga kasalukuyang incumbents na nandiyan pa, buksan lang ng hindi lang maliit, idilat lang mabuti yung mata sa katotohanan na itong basura ay hindi problemang pagkakakitaan lang. Ang Metro Clark, lagi pa namin ine-emphasize, ang aming advocacy ay ilinis lahat ang paligid. And our clients can attest to that. Hanggang 24 na lamang ng kasalukuyang buwan ng Oktubre ang TRO na hawak ng MCWMC para sa kanilang operasyon. Ang paborableng pasya ng korte, kahit na may taning na, garantiya pa rin anya nila ito sa kanilang mga kliyente na may pag-asang may patutunguhan ang kanilang legal battle. Paulo G. Santos, CLTV 36 News.